Bokeh. Bokeh? Bokeh. Bokeh? Bokeh. Bokeh? Bokeh. Bokeh? Bokeh, bro. Bokeh nga! Bokeh. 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 Bokeh! Bokeh nga! Bokeh nga sa wakas! Bokeh nga! Bokeh! Bokeh! Photographers. Hello, kami po ang Photographers. Ayan, we're back in another episode. Yes. So, bro, meron tayong model. Model. Import galing Bicol. Galing Bicol. Yes, siya ang Paris Hilton ng Bicol. Paris Hilton ng Bicol. Yes, si Aleli po, makikita nyo siya mamaya. Meron tayong ilaw. Meron tayong ilaw. Meron tayong camera. Meron tayong camera. Meron tayong 1.8 na mga lente. 1.8? 1.8. Meron tayong 1.4 na lente. 1.4? Yes, lahat yan para dito sa ating very special na BOKEH-sode. BOKEHsode? So yun ang pag-uusapan natin ngayon, bokeh. Bokeh. Yes, inaabangan niya ng lahat, mga BOKEH-LICIOUS na ko. Kuya Mon, turuan niyo naman kayo paano gumawa ng bokeh. Ay, yun yung nakikilarinig ko lagi. Kunin ka tayo bokeh, yung bokeh. Pero, Oo. bro, question lang. Ano nga ba yung bokeh? Bokeh, from the Japanese word, bokeh. Bokeh, meaning blurred. Japanese word siya for blurred. Blurred, kaya bokeh background yun. May malalim na meaning siya na tinerm, yung eksaktong meaning ng bokeh. Pero more or less, bokeh means blurred in Japanese. Kasi kita-kita natin sa almost lahat ng photography na nagpo-post sa Facebook is siguro 80% puro BOKEH-LICIOUS. Oo, mahilig talaga. Walang photographer ang walang kuhang bokeh o hindi dumaan sa pag-a-addict sa bokeh. So ngayon kung nagsisimula ka at hindi mo alam kung paano kumuha ng bokeh, Kuya Mon, ano ba ito lahat? Ginawa ko na. Hindi ako makapag-bokeh. Ano gagawin ko? Meron naman akong 0.2 na lens. Kung may 0.2 lens ka, di ka pa rin makapag-bokeh. Ewan ko na lang. Lapat ka pa rin. Welcome sa BOKEHsode ng Photographers. Okay? Alright! Okay, dito tayo ngayon sa first location natin. Andito na si Alex. Tchanan! Yan, meron tayong dalawang ilaw na setup. At kukunin natin ngayon yung bokeh nitong mga kotse na dumadaan. Ayan, sana naririnig nyo ng malinaw yung audio. Yup. Oo. So first tip natin ngayon for shooting bokeh, gumamit kayo ng mga lenteng malalaki ang aperture. So yan yung mga 2.8, 1.8, 1.4, 1.2, 0.2, negative 0.1. Yan. So, unang shoot natin, ang gamit ko muna is itong 35, itong favorite kong 35, 1.8. So yan, shoot natin si Alex. Fire! Yan, tapos na. Uwi na tayo. Tingin. So yan, ito ang setup natin. Meron tayong backlight, meron tayong front light. Itong frontal light natin, lagyan ko ng snoot. Ayan, itong parang grill na to. Parang ilaw, nakafocus sa ating subject. Ayoko kasing kumalat yung ilaw natin. Wait lang, huwag ka muna titingin. Ayan, perfect. Sa photoshoot, meron tayong tinatawag na warm-up session. Yes, warm-up. So ito yun, nag-warm up yung model. Kahit gano'n yung ka-close yan, kahit sikat yan, kahit professional yan, meron tayong warm-up session. So ito, nag-warm up pa lang, nag-warm up yung model sa akin, nag-warm up din ako sa kanya. So hindi ko pa alam kung ano yung pose na papagawa. As we go on, saka ko na lang siya naisip, and saka na lang nag-auto yung model, di ba? Ayan, tama. Adi. So ngayon, basic muna tayo. Okay, isa pa. Yung ilaw natin ang ating hari sa mga ganitong shoot. Ayan, pakita ko sa inyo. Shoot ko siya na walang trigger. Tanggalin ko muna to. So wala to. Hindi ko iti-trigger itong lights. Ito ang itsura niyan. Boom. Ayan, wala yung hinahanap nyo. Wala yung model. Kita nyo na yung mga bokeh lights natin. Ready? 3, 2, 1. Yan. At this point, asan na yung... Walang yan. Asan na yung videographer natin?
At this point, nakakabilib yung focus ng ating 35 1.8. Hindi siya bumibitew, hindi niya ako pinapahiya. So gusto ko to. Ito ulit. Isa pang ganun. Pwede mong ilagyan ng ganun. So ever since na nag-shoot ako, ganito ako mag-shoot. Lalo na noon, mag-isa lang ako lagi. So ganito pa rin, naalala ko yung mga days na wala naman ako mga assistant, wala pa tong vlog. Ganito yung shoot ko, so nakakatuwa na nagagawa ko ulit siya. Yan. So medyo hanggang dito yung shot na to. Yan. Okay, at this point po, medyo tapos na tayo sa ating warm-up period. Nagpupunta na tayo ngayon sa medyo naglalaro na tayo sa mga pose. So si Alex, nagpo-pose na rin siya. And at this time, sabi ko sa kanya, maging playful muna siya. So kuha tayo ng konting ganun. Okay? Alright, fire! Yun, nice. Angas. Okay, nakabay na. Okay na? Parang, bro, parang nahirapan ka dyan sa hawak mo. Ako na. Hawak ko para sa'yo, para makapag-video ka. Yan. Video. Yan. So, okay na. More or less, napakita ko na sa inyo yung 1.8 natin na lens. And nakapag-bokeh tayo dito sa area to. So, next spot na tayo. Tara, let's! Okay, second advice natin ngayon for shooting ito na lens. Dito ko nga, ayoko mas matangkad din sa akin. So para ma-maximize nyo yung bokeh nyo, meron na kayong 1.8. Isa pang tip ko is lumapit kayo sa subject nyo. Mas malapit kayo, mas lumiliit yung focal range ng focus nyo, mas nagbobokeh yung mga background natin. So subukan natin ngayon dito. Nandito tayo sa pangatlong location natin. Tama, pangatlo to, no? Ayan. Kalsadang wala masyadong kotse, pero parang dumadami na sila. Ayan. So, ayan, par, shoot. Okay. Ayan, par. Yan, nanggugulo tayo sa gitna ng kalsada. So ngayon, ang ginagamit natin ay ang ating manual na 1.4 na Nikkor na galing kay NJ, solid. So nakikita nyo yung bokeh natin, sumusolid na. At lalo pa, pag lumalapit ako sa kanya, again, the closer you are sa kinukunan nyo, mas solid yung bokeh na kinakalabasan. Okay, so subukan natin to. Pangatlong advice, tanong yung sarili nyo kung kailangan nyo ba talaga i-bokeh yung shot nyo or hindi. Kasi kung hindi naman, huwag nyo na i-bokeh. Kung baga mag-bokeh kayo nung may sense naman yung binobokeh nyo, piliin nyo rin siya. Hindi porke bokeh, maganda na. Okay? Alright. Okay, ready? Okay, in 3, 2, 1, go! Par! Ready, in 3, 2, 1, go! Stop! Okay, ready? Go! Ay, wait, may tao. Okay, wait, sabay. Ito na. Ayan, walang kotse. Kaya mong medyo dito. Ah, wag. Yan, dyan, game. Ready, in 3, 2, 1, go! Okay, stop. Yun. Yun. Sorry sa bala. Ready. Yun. Okay, dito na tayo sa ating pang-apat fourth location natin sa favorite naming kainan. Siyempre, kumain muna kami. Hindi na namin nakunan ng time-lapse. Yep, yeah. Sobrang gutom. Lagi kaming gutom. Yan, so kung ramen ang hinahanap nyo, dito kami ngayon sa Ramen Ya. Yan. Hanapin nyo lang tong, ayan, yung sign na. Pakita mo nga akin. Ganun mo lang, oh. Whoop! Whoop! Sabay balik.
Dito kami sa ramen niya. Hanapin niyo lang tong malaking ano nila, signage nila dito sa BF Homes. Aguirre. Aguirre. Mura, sulit, at legit yung Solid. ramen. Totoong ramen. Oh, ramen talaga. Anyway, magkukunan namin dito ng environmental shot, tapos na tayo sa portraits, tapos na tayo sa bokeh. So ngayon, enjoy nyo na lang yung environmental shots and other shots na gagawin natin with Ellie. Yan, okay? Alright. 3, 2, 1. One more. Po, another day, it's a good day of shooting. Yes. Good night, sorry. Good night of shooting. Night. Nagsimula tayo mag-shoot ng 8 p.m. natapos tayong 1:50 a.m. Masyado ako nag-enjoy. Solid na bokeh. Ginamit natin yung 1.8 na 35. Ginamit natin yung 51.8. At ginamit natin yung 51.4 natin for portraits. Grabe, excited ako. Kaka-transfer ko lang ng photos. For location. Edit ko na siya. Ayan. So, sana meron kayo natutunan dito sa episode na to. Maikli lang siya. Kasi yun lang naman talaga yung basic tips kung paano mag-bokeh. Yun lang naman. Konting-konting tips lang siya. And yung iba na shots, enjoy nyo na lang. Hindi na siya BOKEH-LICIOUS, hindi na siya bokeh shots. Pero mga prime shots na siya, magazine style photo shoot, glamour shot, fashion shots. Halos mix na eh, no? Yan. Dito lang yan sa BF. Ikot-ikot lang kami dito. So, anyway, first of all, we would like to thank our model for our episode for today. yes, sige. Ano ang name? Si Ellie. Ayan, si Yun. Gusto namin pasalamatan si Ellie na galing pang Bicol. Yep. Hindi, galing Bicol. Nag-station sa QC. So, galing siya QC. Thank you. Pumunta dito. sa our Maraming guest salamat, natin. Ellie. And syempre, si Lily. Si Ellie na si Lily. Si Lily. Si Lily, thank you so much sa pagtulong sa lights, Pag-assist, yan. sa pag-assist, and sa support. Yep. Yeah. Shoutout po, ito yung portion natin na nagiging favorite ng karamihan. Konti lang to shoutout namin ngayon kasi yung iba nga dito ulit na lang eh. Yes. So, shoutout po Mark Merino, thank you for watching. NJ Martin, di natin siya na-shoutout. NJ. Shoutout kay Brother NJ, magpakita ka naman, nagtatago ka lately. Si Jen Cleven. John Kelvin, sorry. John Kelvin John Ocumen. Brother John, nagpapa-shoutout ulit siya. Si Brother John Ribarera, ayan. So, mga repeat shoutouts natin. Si Joey Alegre. Petalver. Yan, correct. Then
Frank Jimenez. Frank Jimenez, hello. And Ray Tanahura. Roy Tanyahura. Ay, Roy. Yan, Tanahura. si Roy. Yan. Yan, so konti lang naman yung shoutout sa atin ngayon. Yan, thank you so much mga nag-message, na-appreciate namin yan. And dahil dyan sa mga message nyo, kind messages nyo, feeling namin super blessed kami. Ginaganahan kami. Mas ginaganahan kami mag-shoot na mag-shoot. So, please like, share, ano pa ba? Heart, Like, share, subscribe, mention, rate us. rate. November 28, gusto ko nga pala i-announce, November 28, mag-shoot kami sa Kanila ko. Snap House. So, kila Cons Rafael sa Snap House, Snap House Photography Studio sa Pasig. So that's February 28 around 3 p.m. 4 p.m. ganyan. 4 p.m. With a special guest naman, ang guest model natin is Nicole, and it's all about shooting portraits. Yeah. Yun, studio Maraming setting. salamat sa pag-imbita. Thank you so much in advance. Yun lang. Bye-bye.